Bakit ganyan kayo mag-react? Found the girl that you're married now! Hoy, kantayin. Pakinggan ng puso, damdamin ang himang namin. Ala, kabilugan ng buwan! Hey everyone! Welcome back to another vlog! Kasama ang mga kaibigan. Kayo na lang kayo magbablog? Gusto po tayo sa balikbayan? Mukhang hindi. Amoy Thailand. Amoy Thailand. Balikbuaya po, balikbuaya. Balikbuaya. So, we are heading to Sagunto para mag-nuggets. Na-miss daw niya. Manlilibra siya. Ay, wala kasi tayong budget kaya nuggets lang. Wala tayong car. Manlilibra sila. Pakita naman natin pogi. Ako lang. Yung pinaka-pogi. Ang bubuli. Favorite place. Alam, mag-order yung taga-order. Nanong orderan mo? Ano bang gusto niyo? Sabihin niyo lang ba? Wag na kayo mag-order ng kikiam kasi may kikiam sa bahay. Baka mga bingmat eh. Ito. Ubod. Ay, ayoko niyan. Pagkain to nila Maxi yan. Oh. So, Parang nagsasawa ng unti. Gusto ko din yan, oh. Mga ano lang, isa o dalawa lang. Keme. Uy, mukhang puwet. Kuha ka na doon! Sige na doon, kuha ka na! Para maano na, may tuno. Ano bang Tagalog ng may tuno, ha? Ano, go grill, ha? English teacher, pamor. Lima lang. Nang babarat ka pa rin hanggang ngayon. Sasa na ba yan? Ito yung hotdog mo magkano? Ilan ba kakainin nyo? Gusto ko yung nuggets din. Ako, dalawa lang dito, tas nuggets. Ano yung hotdog nila? Chicken? Chicken nuggets. Doon, isa na lang na ganito yung akin, tas hotdog na lang yung isa. 150. Kaya? Yung lagganisan Okay na ako. Doon, isa lang sa akin. Okay lang po. Tas isa pong hotdog doon. Yaw, ang dami. Carbonell family. Tapos kung mag-ilang nuggets, 150. Tapos ice, tapos tubig lang po. Kasya na ba yung 1,000 na binigay sa'yo ng auntie mo? Mix, mag-hi ka naman. Ang pogi na. Binabati ko po yung mga magulang ko. Pakawawi. Nandito ko si Kawel. Kuya Wel! Dani. Doon, palagyan nga ako ng ganyan, maanghang na sauce. Lapit ko doon. Okay na yan. Okay na yan. Tapos, one half. Spoon. Ay, ba't may ganyan po? Makibuksan Sauka. Obot. Sauka. Migs, pabigyan nga ako. Ano, maanghang ba yan, Migs? Ay, kamo ka na yung Ito yung pangalan ko. Wala man lang Ayoko na, maglagay ayoko po na, sa ayoko na. akin. Gusto ko yung hindi maanghang. Tama na, Migs. Kalahati na. nilalagay. Kalahati na. Tama na. Okay na to. Yum. At naman ito squirt. Sana narinig yun sa vlog. Daniel, kung ano sinasabi. Ako pa. Oy, paki-screen naman yung mga language nyo pag naka-video tayo. Sorry, patut na lang. Patu, sige na. Ang gawin nyo pa akong dadamihan ng pag-edit eh. Okay lang? Okay lang. Pag anong pag... Dito ka kasi, Mix. Mix, dito sa kabila. Uy! Uy, the nuggets is there. Diretso Ah. hospital. Diretso. Sagot ko na ano nyo. Insertion lang. Kain lang. Tawa si Mix. Okay lang Mix para ano. Huwag naman Mix, wala tayong viewers niyan. Kain po, kain! I won. Kiss nga doon. Kala ko sauce. Akala ko kasi Dua? Oo. Tara mo tagagay sa ating metro. Pani. Pani? Pani. Pani.
Sagutin mo. Para sa love life mo. Dito kami sa Sagunto. Hello po. Hello daw po. Sila doon. Yung kaabay. Bakit ba niya pilyado ako lagi? Ha? Hindi ba niya alam na ex kita? May sinasabi sila. Migs. Yun! Buti na lang against the light. Hey guys, I am back home. Wala na yung mga friends ko pero babalik pa rin kami sa school because we'll have a practice tonight sa singing group namin, sa choir namin. Matagal na akong hindi nakikikanta and they are requesting na sali daw kami nung kasama ko na yung Kaling Thailand na friend namin na pumunta kami tonight. So pupunta kami and then we'll have our movie marathon tonight dito sa bahay. But anyways, nandito ako kasi nice ko yung thumbnail ng video ko ngayon, which is the graduation makeup look, easy graduation makeup look. If you haven't watched that, I will put the link in the description box down below, but it will be up tonight, so it should be up at 7 PM, pero hindi ko pa tapos yung thumbnail. Buti na lang bumalik na yung internet namin, guys. Sobrang happy ko, bumalik na yung internet, sobra. So yeah, I'm in a hurry because pupunta kami ng 6:45 and it's already 6:30. So I hope magawa ko na siya. Patapos naman na. So, kalma lang, Mia. Kalma. Hey guys! We are back home! May bisita ako! Dr. Don De Palabos! Wow! The future! The heartthrob of the group. Charot! Yung ano pala natin, call center agent natin. May tawag na naman. Mr. Dennis Alagantin. Ang pinaka-green-minded sa lahat. Siya yung pet po namin. May katawagan din. Mga walang kwenta. May internet na naman kasi. Kaya puro na naman ka-cellphone. Magluluto ako guys kasi hindi na ako dapat magluluto kasi hindi na dapat kayo magdi-dinner. Kaso nagugutom na naman daw sila, yung iba sa kanila. So, nagdala sila ng langka. May palangka. Ay, shoot, ang lagkit. Tapos may nagluluto na ako ng chicken longganisa dyan sa may pan. Tapos meron pang chicken macao na dalawa. Kaya, yan yung lulutuin natin kasi habang nagvi-video kasi sila sa loob. Alam nyo ba guys, may mga pimple marks ako, diba? Ito, nag-dry na. Ito, nag-dry na. Ano yan, sinadya kong hindi mag-skincare for how many days para lang tumubo yung mga pimples ko, di ba? The things that I do for YouTube. May pinadala sa akin ang Caris na pimple treatment, acne treatment. Yun. Ano, kailangan ko nga kasi na may pimple ako dapat. So, kailangan kong i-review na yun. Eh, wala, yung time na yun, ganda ng skin ko, guys. Kasi tuloy-tuloy ko sa Precious Skincare Cosmetics, sa Miracle Toner. So, yun, parang 3 days na hindi ko inalis yung skincare ko and then yan, nagsitubuan sila. So, i-abangan nyo na lang guys yung review ko sa Instagram ko na lang siya ipopost. Bale, ito na lang yung natitira na hindi nagda-dry. And all of that, dark spots na lang sila for about 3 or 4 days. Ayos na ayos. Grabe naman, nagbakasyon na po pero yung business pa rin po ang ginagawa. Jeff, okay ka lang? Pakita mo nang deserve mong maging conductor ng my HH. Maka-copyright na naman ako. Ayos ka pa ba doon? Masusunog na to, nilulukot ko sa kakakanta namin guys. Pero ngayon lang kasi kami ulit nagkasama-sama. Danny is from Thailand. He just got a vacation for 1 week. Ayan. Nagrason pa po siya. Sabi ko, mauubos na yung mamamatay na kapamilya. Para makapagbakasyon. So, 1 week lang siya. And then, si Don, sakto din, bakasyon niya kasi weekend.
sakto din na pina-off ko yung weekend kasi nga darating si Danny. So, yun. Isa na lang ang kulang. Besh. Asan ka na, Besh? Na-miss ka na namin nakasama. Pag naka-video kayo, wala kang blending. Kasi ang taas eh. Yung may binibentahan po siya sa Thailand na mga grocery po. Ang laki po ng markup po niya. Gusto ko yan. Paki-play yan. Don't! That's my song! I heard that you settled down. Bakit ganyan kayo mag-react? Found a girl that you're married now. Hoy, kantahin mo. Kanta mo yan. Now find someone like you. I wish nothing but the best for you. Too, don't forget me. I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. This is my last night with you. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matters how this ends. Cosmic. So what about never love again? Woohoo! That was my song here. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo mag-usap, teka lang, ikaw yung minto. Huwag mo kong iwan na ayusin natin to. Ikaw ang nagpapasaya. Magkakasama hanggang sa pagtanda. Hindi na tayo umigas. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw ng buwan, sa dilaw ng buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Aray ko, malinagan ko lang din. Okay. Nahulog pa ako, Ben. Nakakainis to. Ayaw ma-video. Sintonado na pag nag-video. Ano naman to? Puro copyright na naman to ang video ko. Mahal, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ng puso at damdamin, damdamin ang kingdom namin. Ba't ka kasi nahihiya? For sure, papanoorin mo lang din tong mukha mo dito. Ala, kabilugan ng buwan! Makaka-copyright tayo dahil sa mukha. I'm awesome. Sabi niya, nag-start ka na mag-vlog, te. Oo, loko. Sabi niya. Yung switch up. Ay, switch it up! Switch stop! Switch stop! Si Jeff, marunong si Jeff nun eh. Ah, sige na, dali. Sige na, kahit makapiright ako para sa inyo. Gusto ko kayong kasali sa vlog ko. Magkano yung maling ngayon? Ang dami problema ng ganyan. Ito po yung problema niya, yung price list tsaka markup niya sa ibebenta niya. May balik. Pakiayos naman yung makmat. Malayang malaya na.
O pa rin ang natatanging pangarap ko. Ikaw lamang hanggang ngayon. Ready to sleep na sila? Yung isa, ready to earn money pa din. Consistent sa business. Good morning, everyone. The guys are still here. Kaya magluluto ko ng breakfast namin. I will cook pancit canton daw. Tsaka scrambled egg. Yun lang naman ang gusto nila. Tapos may leftover. Wala na silang leftover. Kinain nila lahat yung tatlong supot ng ano. So, tingnan ko pa kung anong laman ng ref. Lutuin ko na lahat. Kasi mamamalengke kami later, sabi nila. Kain tayo! Scrambled egg! Sardinas with egg! Pancit canton! With egg! And mga boys, Baka yun. Mga boys, walang egg! Hey guys, welcome back. Alam ko, pino. Saan tayo pupunta? healthy chops. Wow! Buffet. Hello! Carbonell family. Yes. Kakain po tayo. Reunion po kasi. Reunion po kasi ng Carbonell family. Kaya kailangan eat all you can. Ano libre? Well, Well, well said. very well said. Pinagpa-pray na niya na close na sana yung eat all you can. Hindi yung bagsak. Parin din yung bagsak. Ay, hanggang 3. Oo. Ayan, ang saya. Open ang eat all you can. Dapat pala yung mga stretchable kung sinuot. Ito. Magkano ba? 69 lang. 169. Sakto, 369. Sa apo. 300 plus 200. Wala po si Carly natin. Babalik Ano ikaw yung inano namin dito? Ito yung mga food nila. Ayan. Kasi alauna na. Ito na yung akin. Wow! Vegetarian! With ata. Hey guys, I am back home and wala na yung mga friends ko. Actually, kakatapos lang ng practice namin. Hiwa-hiwali kami dyan kasi si Danny pupunta naman kila S. Tapos si Don, babiyahe siya ngayong 11 or 12 papuntang Manila kasi may residency duty din siya. Well spent ang weekend with the friends. Sobrang gulo lang namin guys. Kung kasama nyo lang kami, ay nako, siguro tatawa ka lang ng tatawa. Ang dami yung gusto kong i-vlog pero gusto ko yung ma-enjoy ko rin yung company nila. So yun guys, I hope nag-enjoy din kayo sa panonood sa vlog namin na to. And yeah, unti-unti ko na pinapakilala yung mga friends ko sa vlog kasi ano na rin sila, parang open na rin sila sa vlogging community, ganyan. So, ayun, pwede ko na silang isali sa mga vlogs natin. So, I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JF Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat.